Magandang araw sa ating lahat. Ngayon naman po, ang aking gagawin at ituturo sa inyo is kung paano mag-decorate or mag-braid ng isang lucky bamboo para sa ating mga display sa ating tables, house, businesses. Dalawang klase po ang aking gagawin ngayon. Ng bamboo, lucky bamboo. Yung isa po is braided, and then yung isa, or kung ilan yung matira natin na bamboo mamaya, titingnan natin. Either dalawa, or kung pwede pang tatlo, tatatlohin natin. Ang una nating gagawin, kailangan nating linisan itong mga lucky bamboo stem. Tatanggalan natin ang dahon, isa-isa, hanggang magtitira lang tayo dito either tatlo or apat na leaves. Okay. Umpisan muna natin. Colorful Flowers by Tokyo Music Walker. Over You by Och. So, ito na guys, nalinisan na po natin, natanggalan na natin ang mga dahon, malinis na po yung mga stems nila. So, uumpisahan na po natin yung pag-braid. Unang-una gagawa tayo ng braided na lucky bamboo. So, let's start! First guys, is maghahanap tayo ng pinakamataas. And then, medyo payat po at manipis para mas madali siyang i-braid. So, bubunot tayo ng isang mataas. Ito. And then, this one. And this one. Okay, first, ang una natin gagawin is tatalian muna natin siya dito sa dulo para pag braid natin siya mamaya, hindi siya gagalaw. Hindi siya magbubuwal. Hindi siya maghihiwa-hiwalay. So, unang-una, wala akong elastiko or goma or tali na stretchable. So, ang ginawa ko guys, alam niyo ba kung saan ito galing? Dito, sa nagamit ko ng face mask. So, kaya minsan sa paggagawa ng mga isang art, kailangan nating maging maparaan guys. So, ito na itatali natin dito. Para hindi mo siya gumalaw. Temporary. Okay. So, ayan. Nakadikit na sila. Marunong ako magtirintas guys. Kasi nung elementary ako, mahilig din ako magtirintas at mag-braid ng mga buhok, lalo na sa sarili kong buhok, buhok ng ibang klase ko or friends ko. Yun. So, dito, i-apply ko siya ngayon sa aking lucky bamboo. Dali lang to guys. Gaganito lang siya. So, dapat careful tayo para hindi maputol yung stem. Ayan. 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 Ayun, hanggang dito na lang siguro guys. Kasi wala na, hindi na sila pantay. Okay. Ang gagawin natin dito is itatali natin dito sa bandang dulo ulit. Gamit itong ribbon naman ang itatali ko na red.
So, hindi lang basta tali guys ha. Meron din tayo. Lagyan din natin konti ng ayan, ribbon design. See? So, ito na po yung aking braided lucky bamboo. 3 stem lang po siya. Hindi siya braided na lucky bamboo. Yung simpleng pag-arrange lang. So, ang stock ko dito na ginamit is 9 pieces. Bali, 8 ang nakapalibot and then merong isa sa gitna na may mga dahon. So, itong nasa palibot niya, puputulan natin ito na medyo hanggang dito lang siya. And then yung sa gitna, yun yung siguro yung nag-iisa lang na ganito. So, papantay muna natin. Dapat pantay-pantay yung pagputol natin guys. Para pantay-pantay din yung pagtutubo na yung ano nila. Yung bagong babies nila, pantay-pantay din ang paglabas. Ayan. So, dapat ganito sila guys ha. Pantay-pantay yung stems nila, yung nakapaikot. Yan, ito. So, dito tayo magpuputol. Po siya guys, finished product na po siya ng ating braided lucky bamboo and yung simple lang na paglalagay sa pag-arrange. So, ang ginamit ko dito na is pumice stone po. Yan. And then lalagyan na lang natin ng water. Kasi ang gusto ng lucky bamboo po is matubig, masa-masa, or kung soil man yung gagamitin nyo, gusto nyo yung always basa. Always moist na lupa po. Kasi gusto niya sa malamig. Pero hindi po mahirap buhayin itong lucky bamboo at alagaan kasi po kahit saan niyo siya ilagay, mapasikatan man siya ng araw o hindi, mabubuhay siya. Kasi pwede siya sa indoor, pwede din po siya sa outdoor. Yan, ito din po. Ayan. Medyo maliit po yung nagamit ko kasi wala akong na-prepare. Pero, pwede na rin po ito or ililipat ko na lang po itong braided kasi mas mataas siya. Ililipat ko siya sa mas mataas at malaki rin na lagayan.
Then, i-observe po natin siya. I-update ko po kayo sa susunod, maybe a week or 2 weeks kapag ka nagkaugat na po siya or meron na pong tumubo dito sa stems niya ng mga babies. So, yun. Until next time po, sana may natutunan naman kayo.